So these are our ingredients. Ito is 2 cups of rice na na-soak na overnight. We need 1 cup of coconut cream. We need 1 packet of yeast, 1/4 teaspoon of salt, and 3/4 cups of sugar. So tara guys, magluto na tayo ng putong bigas. Guys, hindi ko alam na hindi pala nagre-record nung in-add ko na yung 3/4 cups of sugar. So, na-add ko na yung 3/4 cups of sugar dito. So, you just need to mix So guys, nagluto ako nitong puto, hindi ako prepared. Wala akong molder. So, titignan ko. So, ididiretso ko na lang siya sa mga natira kong patty pans. Yan. Sana lang hindi siya bumuho. Instead of oil guys, gagamit ako ng butter. Nasa premenstrual syndrome stage kasi ako guys, kaya